Hey guys, good morning. Ito ulit si Jean. Welcome sa 11.9 Workshop. So, ngayong araw na to guys, magre-review ulit tayo ng tool as usual. Pero, pero ngayon iba na kasi hindi na to from Banggood, no guys. Kasi, bago yan, no? So, pag-usapan muna natin, bakit ba laging tool reviews mga pinopost ko ngayon at hindi muna ako nagpo-post ng mga project videos? May malalim na dahilan guys. So, merong personal na reasons kung ba't hindi pa ako nagpo-post ng mga project videos. Puro mga tool reviews lang from Banggood yung aking pinopost. Kasi meron tayong commitment sa ating mga sponsor na mag-post at least twice a week. No, guys? So, kailangan natin kailangan natin i-fulfill yung commitment para patuloy silang mag-sponsor dito sa ating show, dito sa ating vlog, no, guys? So, I have to fulfill my commitment. So, pasensya na kayo, guys, kung medyo nauumay na kayo dun sa mga tool reviews natin. Kailangan lang, trabaho lang yan. So, at least may natutunan kayo, di ba? At least nakapag-decide kayo kung ano yung mga tools na maganda, di ba? So, kung paulit-ulit lang, pasensya na. Ganun talaga. It's just business. Okay. Pero, okay mag-alala. Magpo-post ako ng mga bagong project videos soon. No, guys? Meron ako mga projects ngayon. Sunod-sunod naman yung mga ginagawa kong project dito sa bahay. Hindi ko na bini-video since mga simple projects lang naman yung mga ginagawa ko. No, guys? Tapos, ngayon, mag-review naman tayo ng bagong tool na hindi naman sponsored. So, that's okay, di ba? Pero bago yan, guys, salamat ulit sa mga nagla-like, subscribe, share ng aking mga videos. So, guys, nagko-comment, nagtatanong. At kung hindi pa kayo subscribe na kayo dito sa 11.9 Workshop. Okay? So, guys, mag-review tayo ng isang tool na binili ko. Not sponsored. Okay? Binili ko. Pagpapauna ka na. Okay? So, I think a few weeks ago, pinadalan tayo ng Black & Decker nito. Ito kanilang Black & Decker na cordless random orbit sander. Pero bago to, ang ginagamit kong madalas na sander is yung aking Bosch na random orbit sander. Unfortunately, nag-retire na yung Bosch, no? It's gone. So, wala na siya sa akin. And okay yung tool na yon, maganda siya na matagal ko rin ginamit yun. Ilang taon ko rin ginamit yung tool na yun as my primary sander. Kaso talagang hindi ko na siya gusto. Masyado siyang bulky, mabigat, ma-vibrate, no? At yung dust collector niya is hindi na ganun kaganda, no, guys? Eh, tama naman, nagpadala yung Black & Decker sa akin ito. And I really love this tool, itong kanilang random orbit sander na cordless. Unfortunately, tulad ng sabi ko doon sa video review ko rito, ang hindi ko trip sa kanya is yung kanyang battery dahil ang bilis niyang malobat. It's good for mabilisang sanding lang, for DIY sanding and all that. Pero kung katulad ng ginagawa ko, gawa ka ng mga projects, no, yung production, no, guys, medyo hassle siya ng konti. Dalawa naman yung battery ko nito, so pinagpapalitan ko lang. Pag wala nang laman yung isa, palit ko nung isa, tapos i-charge ko isa. Ang problema naman, guys, yung charger niya nakasama is mabagal din mag-charge. So, hassle, di ba? So, hassle talaga. So, sabi ko sa sarili ko, I need something na sander, random orbit sander na corded, yung saksak, no, guys, since nag-retire na nga si Bosch. And so, bumili ako na sa Lazada, naghanap ako ng pinaka mura. Okay. Actually, guys, I could spend a little bit more para sa mga ibang brands na mas kilala na, pero nag-take risk ako again, 'di ba? So nangyari na to dati yung doon sa kung makakalimutan nyo yung trim router na sobrang nakakainis na nabili ko sa Lazada flash sale. So sobrang disappointed ako doon. Ito naman, guys, I hope hindi ako ma-disappoint. So bumili ako. Karating lang niya. This is the MPT Rotary sander, guys. This is not a random orbital sander. So pagpapauna ko na, guys, hindi to random orbital, no? Kasi ang random orbital, tulad nito, ang ikot niya is random, no? So ikot siya ng tapos babalik, random balik, di ba? So para mabawasan yung mga sandpaper streaks sa iyong work. Ito, guys, is a rotary sander lang. Para siyang random orbit. Bilog din kasi yung kanyang sandpaper sa ilalim, no? 5-inch din na bilog. Pero ang ikot niya is diretso lang. No, ikot lang. Kasi ikot-ikot lang. So, ganun-ganun lang. Hindi siya bumabaliktad tulad ng random orbital sander, no? And that's why it's cheaper, no, guys? So, lilink ko na lang sa baba kung saan ko binili para para mabili nyo rin, no? Kung trip nyo lang, guys. So,
unbox natin, tingnan natin kung ano yung laman, and tingnan natin kung maganda siyang gamitin kahit hindi siya random orbital, no guys? Let's go! Okay, so ito yung box niya, guys. MPT most professional power tools. Yung pala ibig sabihin nun, hindi ko alam. Okay, so model MRS 3203 Rotary sander. Again guys, hindi ito random orbit sander, it's a rotary sander, no? So buksan natin. Nakalagay sa labas niya is 320 watts. Okay yung box niya, guys, maganda yung box. At ayun ang tool sa loob. So it comes with the tool itself. So mukha talaga siya random orbit, guys, eh, no? At meron siyang, okay yung cord na niya, oh. Yung kanyang cord na, yung pang niya ng cord, branded din, MPT. Ayos, ah. Ngayon ako nakita ng ganito sa tool brand. Ayos yun. Yun. So meron din siyang, twist tie. Tanggalin natin yung twist tie. Okay, so bitog yung saksakan as always. Ayun siya, guys. So meron din siyang dust bag. Kabit natin. So tingnan natin kung maganda yung dust collection system nito, no guys, mamaya. Kasi ito maganda yung dust collection niya, talagang pasok lahat yung mostly yung sawdust dito. Ito tingnan natin mamaya. Meron din siyang kasamang warranty card. Hindi, instruction manual pala to. Ayan, instruction manual. Saka warranty card yun nasa likod. Tapos, meron din siya kasamang isang P120 na 5-inch disc or sanding disc. At meron din siyang kasamang extra carbon brush. That's good. So, meron siya agad kasamang carbon brush. Yeah. Okay yun. I like that. So, yeah, very simple yung tool. On and off switch. And variable speed. So, that's good. Variable speed niya. Testingin natin, saksak natin. Okay. So, it works. So, ito yung pinakamababa na speed. Number 1, 2, 3, 4, 5. Yan yung maximum, guys. Yan yung pinakamabilis niya. Yan yung maximum niya, 6. So, yung kanyang, sabi nga sa it's a rotary sander. So, kung titignan nyo yung kanyang motion, paikot lang siya, guys. Yeah, paikot lang na nagbabibrate. So, ganun lang siya. Ganun lang kanyang motion. Hindi yung nagbabaliktad. So, hindi talaga siya random orbit sander, no, guys? So, ayun. So, yun yung kanyang functions. Now, testingin natin. Okay, guys. Meron akong piraso ng palutsina rito at meron siyang pencil mark. Silagyan ko ng guhit-guhit ng lapis. And tingnan natin kung gaano siya kabilis mabura. May stopwatch yun dito. So, nilagay ko sa kanya yung kanyang free na sanding disc. Ayusin ko lang. Yun. So, and then lagyan natin siya sa try natin pinakamababang speed, no? Try natin kung gaano siya kabilis mag-sand. So, I'll start the stopwatch now. So, hindi na kaya pag 1 speed. So, ulitin natin. So, palpak yun. Hindi gumalaw yung So, lagyan natin sa number 3 yan. Sige. So, let's try it again. 1, 2, 3. Humihinto siya, guys. Hindi niya rin kaya sa speed na 3, no? Ilagay natin sa pinakamabilis. Try natin. Number 6. Ito, sigurado na to. Ulitin natin yung stopwatch.
Okay. 1, 2, 3. Okay. I don't know if you can see, pero medyo maliwanag. 46.40 seconds. And that's really good. Makinis. At wala rin naman yung mga marks na usually nakukuha mo sa mga sa mga orbital sander, guys. Makinis din. Maganda yung kanyang shine. So, that's really good. I-try natin ito sa kabila. Ito, medyo rough ng konti, no? Nice. Ayos. Okay. Okay. Ang ganda. Pwede. Maganda siya. And guys, effective yung kayang dust collector kasi halos walang lumabas na dust. Meron konti lang. Parang dito na sa Black & Decker. Pero I think 99% nung dust nakuha niya dito sa kanyang dust bag. So that is good. And palitan natin yung disc. This is a Bosch brand na 100 grit. And I think yung sanding disc ng Bosch ang isa sa pinakamaganda talaga. So try natin yan dito. Yep, mas maganda yung result. When you use a good quality sanding na disc, no? Ganoon naman talaga, guys. Kahit hindi maganda gano'n yung sander nyo, if you use a good quality na sandpaper, like this one, mas maganda yung performance ng inyong sander, no, guys? Yun. Okay, guys. So, final thoughts ko dito sa ating MPT rotary sander na to, 5-inch rotary sander na to. It's great, no? So, nagustuhan ko siya actually. I like it. So, nung una medyo sabi ko, ay, hindi to random orbit, baka hindi ko magustuhan. Since mas trip ko talaga yung mga random orbital sanders, no? Ito, rotary lang talaga siya. Pero, once I used it, okay siya. Okay siya. Na-testing natin, first time ko tinesting yung sa Palucina kanina, medyo matagal, ilang seconds yun, 40 something, 46 seconds bago niya nabura lahat yung pencil line dun sa Palucina. So that's medyo matagal, pero 120 naman kasi yung gamit kong disc, no? Siguro kung 80 grit yung disc nun, mas mabilis, no, guys? Pero okay lang, kasi it did the job well naman. Yeah, like I said, makinis yung kanyang pagkakaliha dun sa ating project, no, guys? So, yeah. So, this is a good buy. Okay to. Hindi ito palpak tulad nung binili ko dati na sa Lazada, no, guys? Pero, okay to. Okay tong na to. At hindi mo siya gano'ng uminit. That's good. So, hindi siya nag-init ng sobra. Maganda yung kanyang cooling system.
Maganda rin yung kanyang dust collector. Okay din dahil kanyang dust collector to. Pero siguro, next time, sana yung dust collector nila gawin nila parang hard na plastic, no? Yung box talaga. Kasi yung ganito sana na tela pero meron sa loob na parang frame na plastic. Kasi ito medyo ano siya eh. Meron siyang frame, kaso maliit lang. Tapos parang ano siya, ayun, lawit-lawit siya. Parang hindi ko siya trip, no? Pero okay lang naman siya. I think pwede ko nito, ang plano ko talaga dito is kabitan to ng vacuum, sa vacuum para diretso na sa loob yung mga sodas, no guys. And I like yung variable speed niya, although hindi siya talaga gumana doon sa mga sa pinakabagal na speed. I think siguro ano yun, design niya para sa mga buff, no? Yung magbabuff ka ng mga kotse na kailangan mong bagalin yung speed, na hindi kailangan ng sobrang bilis, no? Ganun talaga. Pero pagdating sa kahoy, I think you should just use the maximum speed, no? Yun lang talaga eh. Yung kanyang ano, yung kanyang talagang pwedeng gamitin sa kanya na guys. But yeah, despite yung mga yon, overall, I like it. It's very light, very compact. And I think it will look good here sa aking tool wall. Pag naayos ko na yung tool wall ko, na hanggang ngayon hindi ko pa rin nagagawa. Ano ba naman yan? So, tambak na yung mga tools pero hindi ko pa rin naayos to guys. But yeah, this is a good buy guys. Kung trip nyo ng rotary sander na hindi ka mahalan, ang performance is parang random orbital din, no guys? Then, take a look at this guys. Check nyo tong MPT na rotary sander na to. Sa Lazada guys, link ko na lang sa baba kung saan ako nabili. And yeah, check nyo na lang. Siguro pag sa 7.7, mas mura pa to. No guys. Yeah, I like this. I like this tool. Okay to. Recommended. Highly recommended. Pero sana next time maglabas din yung MPT ng random orbital sander. Yun talaga yung gusto ko eh. Sana next time maglabas din sila ng, ng version nito na random orbit naman, no guys. Okay na to, pero mas may improve kung magiging random orbit siya. Konti lang naman siguro gagawin dito, konting adjustment lang na lagyan lang ng bagong motor or something. Pwede na siya maging random orbit sander, no guys. But yeah, that's good. Okay. So yun guys, thank you so much for watching. No? Maraming salamat sa inyong panonood. At I think next time, siguro pag medyo okay na yung pakiramdam ko, mentally, makakapaggawa na tayo ng mga bagong project videos. Makakapag-film na ako, no? Mahirap kasi mag-film ng project videos, pero try natin yan next time, no guys? So, again, maraming salamat ulit sa inyong panonood dito sa ating 11.9 workshop, no guys? So, I'll see you again next time, guys. This is Gene from 11.9 workshop. Adios!